Pitulog bersikulo nga si Manalo Anghel. Oo Sige. na! Pinadayag City 2-3. Mabasa ba nimo sa Pinadayag City 2-3 kasi Manalo Anghel? Ay, Anghel. Ay, Anghel. Di, ang ako pangutan ba? Si Manalo ba? Wako nang utanag naabay Anghel, mabasa sa Pinadayag City. Ang ako pangutan na simple kayo. Mabasa ba nimo sa Gipadayag Kapitulo 7 bersikulo 1 hangtod sa 3 nga si Manalo Anghel? Basa. Anak ko sulat mauni. Mikayab sa silanganan sa adlaw. Ang usa ka anghel. Ang tao nga akong gisugo. Na, anghel. Ako pangutana, may mabasa ba nga si Manalo Anghel? Oo, ato mo tumagong kay nay anghel nakasulat. Di ba mo nang utanag naabay Anghel nakasulat? Ay sabi ba? Tarong nga ba? Tarong nga pag pamilya ko pangutana. Wako nang utanag naabay Anghel nakasulat sa Gipadayag. Ako pangutana, may mabasa ba sa Biblia nga kanang gingon nimo Gipadayag Kapitulo 7 nga naay giingon nga si Manalo Anghel? Wala nimo, wala nimo. Naawala. Si Manalo man eh. Naawala. Wako nang utanag nganong si Manalo na. Pangutana. Na ba? Basa ba? Mabasa mauni. Mikayab sa silanganan sa adlaw. Ang tao. Ako nang utanag ka sa Mikayab. Ano pangutana ba? Mabasa ba sa Gipadayag Kapitulo 7 nga si Manalo Anghel? Mabasa o dili? Kumbaga. Sige, basa na, basa. Mikayab sa silanganan sa adlaw. Sa silanganan, layo ka silanganan. Ako nang utanag ka sa Mikayab. Ang ako pangutana ba? Sa Gipadayag Kapitulo 7, mabasa ba nga si Manalo Anghel? Ang anghel Mura man isang plakang. sa silanganan sa adlaw. Karong Ako nang utanag Mikayab ba sa kanang sadlaw? Di ba? Pabagalan ko. Mabasa ba sa Biblia kanang Gipadayag Kapitulo 7 nga si Manalo Anghel? Basa o dili? Ito pabagalan ko. Basa o dili? ikaw na. Sibat! Sibat. Sibat! Tawag yung anghel. Sibat! So, basa Sa ba may sa iglesia ni mo. Walay mabasa. Sa may iglesia. Mabasa. Dugay na kakinggan ako. Damgo lang sa mga Makatukod. iglesia ni King Kong si Manalo Anghel. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.